Hello mga idol, kumusta? Pasensya na ngayon pa tayo pag video. Shout out pala sa mga nag-request ng kanta. Unang nag-request si Nanay Gina Garcia Capa. Ang kanyang request, Tanging Alay Ko. Si Nanay Gina ay taga Tanhay, Negros Oriental. Then sunod, Habibi Akashi, ang pangalan ng kaniyang FB page or Facebook account. Ang kanyang request, A Goodbye by Air Supply. Then ikatlo, Rod Brayuso. Ang kanta, Still Loving You by Scorpion. Ikaapat naman, Rain Ivan Genesia, River Flows. Mga idol, maraming salamat sa inyong request kahit hindi ko pa alam kung kaya ba ito sa harp. Dahil ang harp ay hindi ito kumpleto. Kung ikukumpara natin ito sa Kung ikukumpara natin ito sa piano, wala itong black, lahat ay white. Dahil yan, walang sharp at walang flat, lahat major and minor lang. So hindi ko pa alam ang kanta na kanilang nire-request kung kaya ba sa harp or kaya ba sa akin. At anyway, thank you so much sa mga nag-request, at huwag niyong palitan ng pangalan ang inyong mga FB page, baka hindi na kayo ma-mention kung mag-a-upload na ako. Maraming salamat mga idol, at abangan ang aking mga video na i-upload ko, at paki-share and follow, and of course react naman. Before I forgot, since ang request kay Nanay Gina Garcia Capa ay religious song, so siniseparate ko ang mga kanta na worldly at saka religious song. So doon ko ipi-play ang kaniyang request sa kabilang FB page ko na Cute Christian. Sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow naman sa aking ikalawang FB page or Facebook page, Cute Christian. Doon lahat ng mga religious content, religious activity, preaching, and others, doon nyo makikita. Sa lahat ng mga followers ko na mga relihiyoso, pwede kayong maka-follow at makapag-panood sa mga videos na mga uploads ko doon sa kabilang FB page ko. Paki-follow Cute Christian, kita niyo.